Yan guys, magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga kamoto blitz po natin, transmission blitz. So ito po, mag-unbox ulit po tayo ng isang helmet. Ayan, SEC helmet. Ayan, SEC helmet premium. Ayan. So isa po ito sa mga high-end na helmet ng SEC na nabili natin doon sa DJ Moto Central. Dahil kung updated po kayo or nakasubscribe po kayo dun sa DJ Moto Central na Facebook page, so yung nakaraan po ay nag-raffle po sila ng Honda Beat FI na latest model, at napakaswerte po nung nanalo na taga Paranaque. So pasensya na po sa background natin, medyo maingay, may construction dyan sa labas, kahit na umuulan. So yun po. So bakit po bumili tayo ulit ng helmet? Kasi nga po yung nabili natin latest na SEC helmet rin na matte gray ay niregalo natin po doon sa may birthday na pastor na ninong ko din from Mindanao. So doon sa Mindanao kasi may motor din siya, kaso nga lang wala silang helmet dahil ginagamit nila po for habal-habal. So bundok-bundok po yung inaano nila, tinatahak nila. Pagdating dito sa Manila, wala po siyang magamit na helmet. So iniregalo natin sa kanya, sakto birthday po niya nung 16 ng Hulyo. So yun po, napabili tayo. So ito po yung ganito po yung box. Yan. Ganyan po yung box nung noong mga helmet ng SEC. Parang magandang klase siya, pero parang lower end siya, double visor din siya, at ganun po yung box niya. Ito po yung parang high end yan, nakita po natin na napakaganda. So i-unbox po natin ngayon at titignan natin kung ano yung nasa loob. At salamat po sa DJ Moto Central dahil nakuha po natin ito ng may discount, marami pang freebies. So wag natin pong patagalin dahil na kay DJ Moto Central Riders ang number 1, ika nga. So shout out po sa DJ Moto Central. At ang paparapol nila, I think ngayon ay yung, hindi ako nagkakamali, Honda Airblade. Yun po yung pinagpipilian niya, Honda Airblade, ADB or NMAX. So hopefully mapalad tayo na napili din. I-unbox na po natin yung na to, kung ano yung nasa loob nitong box na to at mga freebies. Ito una, yung manual po, maliit lang ang papel, pero dito yung do's and don'ts ng helmet. Saka ayan, Team Gigil na key holder, dalawang SEC na keychain, ayan, kasama po dito sa box. Saka yan, ito yung bagong sticker nila ng DJ Moto Central, Team Gigil. Yan. Gigil na gigil talaga sila dahil halos linggo-linggo nagbibigay sila ng mga libre basta nakatutok ka po sa kanila. And then ito, SEC helmet disinfectant. Ayan, libre din yan. At saka ito, mayroon din pong libre na balaklava, SEC din. So ang price po nito ay nasa 200 plus, 250. Hindi ko alam kung ano yung price niya sa market or discounted na to sa ano, pero freebies siya, binigay siya ng kasama dito sa nabili nating helmet. At saka ang maganda nito, may libre siyang libre siyang visor. At binalagyan ko na din po siya ng Wipro para anti-fog din po siya dahil lalo na ngayon ay maulan. So yun po, yung Wipro po na yan ay I think nagkakalaan ng 900 plus, pero sa kanila po ay discounted siya. So pinalagay ko na din para protection na rin. So ayun. Pero hindi po kasama yung Wipro na yan sa mga freebies, kundi pinalagay ko na lang po siya. Ang libre lang po dito ay yung lens niya na kasama.
And then, ito po yung mismo helmet. Yan. Yun lang po yung mga freebies niya. Yan. Tapos, ito maganda yung bag niya. Kasi pwede mo siyang isukbit. Parang gawing bag. Ganyan po siya. Yan. So, yun po yung helmet. Ito na po yan. Yan lang na. Yan, unbox na natin. Yan, ito po siya. Yan, may bag na siya. Mayroon pang ganito. Yan po yung helmet. So, ano po siya? Sec Armada. Yan, Sec Armada po siya. Yung ano niya. Gustuhan ko kasi may ganito. Iba yung design niya. Kakaiba. So, yun yung pinili ko. Supposedly ay may isang helmet ako na nakita doon. Kaso nga lang, hindi siya double visor. Pero isa siya, top 10 siya sa pinaka safe na helmet sa buong mundo. Alam niyo na yun. Ito naman, napili ko. Sec Armada. Ito yung left side view, front, right side view, yung back view niya, saka yung loob. Ayan ito yung loob niya. Tapos quick release na din siya. Ayan yung lock niya. Mas gusto ko po yung ganito para madaling matanggal. So yun po yung loob niya. Napakakapal ng mga paddings. Safe. So, magkakaiba po yung size niyan eh. Either kung anong helmet na brand. Depende po sa helmet na brand. Ito po. Tapos, yan. Yan po yung tsura niya. Tapos, dual visor din po siya. Yan. Okay. So ito po ay large po yung kinuha ko. Saktong-sakto siya sa large. Sa ibang helmet po kasi XL siya. XL yung kinukuha ko. Pero dito sa Sec helmet, tamang-tama na po yung large na so subukan po natin isuot. Yan. Maganda po siya kasi fit na fit po siya. Parang safe na safe ka. Yan po yung itsura niya. Yung baba natin yung second visor niya. Yan. Ganda po. Yan. Ito po ay gagamitin ko po pag may long ride. So, ang ginagamit ko po ay yung isang helmet ko. And then sa baba may camera. Yan. So, sinisave lang po natin ito pag long ride. Yan gagamitin natin. Yan. So, yan po yung kabuuan. Hopefully nagustuhan nyo po yung unboxing po natin kung anong nilalaman ng Sec Helmet Premium. Ito po ay Sec Armada. So nasa 3,000 plus lang po siya, pero discounted 2,900 plus or 800 plus yung kuha natin, at marami pang freebies. So thank you po. Shout out ulit sa DJ Moto Central at saka sa mga subscribers din po natin. So pag hopefully po pag naka 1,000 subscribers na tayo at marami na tayong views or 10,000 views, ay makapag raffle po din po tayo ng ganitong kagandang helmet. So yun po, antabayanan niyo po at
salamat po sa mga sumusuporta palagi sa channel na ito. So, hit like and subscribe and share na din po para ma-notify kayo sa mga iba pang mga videos po natin sa channel po na ito. So, yun po, God bless po sa bawat isa sa atin.